Base Control, please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Isibo ng marasan sa inyo sa ring Marilo, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:55 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palanggan ng Patamamati region-wide, mga palanggan kita sa nabilin isa ka oras, 5 ka minutos karong adlaw Huwebes. Pat ini ang numero sa kalendaryo Petsa Size. Ikaanom nga adlaw sumugod nga nagbukas ang Mascara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Sa ato naman nga Christmas countdown, 80 dias na lang nga nabilin. Pasko na. Kag may nabilin pa kita nga bali 87 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Huwebes naman nga edisyon sa iyo sa ringa palatunturan si Randa niwat naman aton nga mangin kabuynog. Ang bilog naman nga puwasa sa aton news team ato sa ringa mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon ng mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga naman sa police blotter entry, aton sa Kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napuno ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang katimbag ninyo sa oras sa kagabiho ng ato sa nga patrol 1 Bravado Patrol kay na pa nagarambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacloban sa Bacolod. In fact, ang ato sa nga Patrol 1 on special assignment ara karon dito sa area sang siyudad sa Mamaylan. Sining padayon nga enkwentro sa ginapatihan katapos ang New People's Army kag sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Dito karon nakasentro ka nakatutok ka station ang ato sa nga Patrol 1 agod sa pagkuha sa pinakaulihi kag pinakalabas nga latest information. Ini nga gabi porti ang linok panay gyapon. In fact, may mga report kita nga nabaton. May mga kampos ang tubo nga ginpang sugnog na dito. Nagadaba-daba ang kalayo, nagalidupok ang mga armas luthang. May mga sketch report man nga nabato ng Aksyon Radio sinigi na mga gabi nga may mga report nga daw mabato kuno ang mga katapos sa New People's Army kontra sa Army. Why kuno surrender? Pero I heard doon nagapalagyo kag ginalagas ang aton sini nga mga katapos ang Philippine Army kag nag-obmet man
ang pinanaton ka mga unit sang kapolisan dara sa may Sitio Sigang, Barangay Carabalan, Syudad Sipamaylan sa encounter nga nagluntad halin pa kaina sang aga. Ang first encounter natabo mga 6 o'clock sang agamong. Ang ikaduwa nga encounter nagsugod ang alas 3 ni ginamang nga hapon. In fact, may mga pag-evacuate na sa mga pumuluyo nga naga-istar sa may Sitio Sigang. Pumuluyo nga naga-istar sa proper sa barangay Carabalan, Syudad Sipamaylan. Ang ilan diri nga worry nga tibasi ma-crossfire sila bla. In fact, may mga evacuees na ngara na pahamtang sa Gawad, Kalinga, dara sa barangay 3 poblasyon sa Mamaylan City. Mga evacuees inang halin dito sa encounter site. May mga report ba kitang nabaton nga may mga evacuees na nga nakalabot dito sa may barangay Payaw sa Banwas, Binalbagan. Doon na bulabog aga pasang Banwa kaina ang mga taga-sitio Sigang sang maglinok panay asod-asod nga sa uli na diskubrihan ti NPA ang nainkwentro sa katapo sang Philippine Army. Way pagkikita sang confirmation nga nabaton, although nga may mga sketchy report kaina nga may mga pirason kag may mga nagkalamatay sa bahin sang NPA. Pero wala pa ina sa official nga report gikan sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army sa idalom sang command kag supervision ni Army Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ara gyapon nila di Action John Diaz nakatutok sa evacuation center dara sa may proper sa barangay 3 poblasyon, syudad sa Mamaylan. May time ta karon ka may chimpota kag may signal ta karon dugay-dugay. I-check naman dito ang sitwasyon sa mga evacuees dito sa Gawad, Kalinga. Kag ang pinaka-latest nga information nga makuha dito na Action John Diaz, direktagid mismo dito sa counter site. Manang counter site, hindi na dito masudlan sa mga civilian nga mga tao magluwas nga dito sa area ang katapos ang Philippine Army. May mga checkpoint, may mga linagsaray as a broadcast time nga nagakatabo. Subong nga gabi dira sa kabukiran sang barangay Carabalan kag sa nakaipin dira nga sitio sang Sigang sang barangay Carabalan, syudad sa Mamaylan. Sa aton sila papalagad, manging kaupod mo naton ang pagpangalagad sa News Center. Sa Webes naton sila nga presentation sa mga balita nasyonal kag international. Just in report, breaking news, flash report. Webes edisyon sa aton sila nga palatuntunan. Ara nakatutok sa News Center si Action Dale Salazar. Ang aton sila nga Patrol 1 Bravado Patrol. Dito gihapon si Action John Diaz nga naga kulat sa pinaka-latest information direkta mismo sa encounter site. Opda magkita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Puwersa Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri katon nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas sang Batang Suay. Sa kinanda ng inyo sinalaga, di siyang Corman Action Right Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op diri nyo ako sa Rabilin, 58 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Sa ato mga Facebook lover nga nagalagtaw sa ato sa nga Facebook Live via streaming, anyo karon nga greetings sa taga-anta na Tiyempo karon kag ligwa ha. Pero palihog lang sa ato sa nga mga viewers sa ato sa nga Facebook Live. Ayo ko lang permis sa inyo ano gani, like tapos i-share nyo gid para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa mga nakataya sa STL sa wala kay na makabati sa resulta, ang first, second kag third draw i-recap na karon ha sa mga nakataya sa STL. Sa mga nakataya naman sa loto, ang resulta dugay-dugay
sang 6:49 kag 6:42. Lawagon tala karon nga resulta sa aton sini nga pagpangalaga. DC wala warasan sa Yusuf Marilo, Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:03 na kita, dasig sa oras tao. I-check tayo yung unang imbokada sa pagpangalaga. Ang former mayor sa Banwa sa Binarbagan, former mayor, ang akong maninoy, Emmanuel Aranda, kay may mga residente na sang sitio Sigang, Barangay Karabalan. Ito na kalabot dira sa Barangay Payaw sa balay ni former mayor Emmanuel Aranda. Mga evacuees ini nga nagalin dito sa encounter site. Ibaluon ta kung pila ka bilog dira sa mga sa Barangay Payaw sa Binalbagan sa lugar ni former mayor Aranda. Kay madamo-damo na kuno dira sang mga evacuees mong nga naga-evacuate halin dito sa encounter site. In fact, inilang gabi doon bation pang mga pugtak-pugtak nga linok panay dito sa encounter site. Sa confirmation, ari sa linya naton ang akong nga maninoy, former mayor sa Binalbagan, si former mayor Emmanuel Aranda. Sa line number 2, former mayor Aranda, sir, mayong gabi. Okay, dali lagid kinautot ang linya ni former mayor Emmanuel Aranda sa Binalbagan kay siya mismo kay na nagtawag diri sa Torre Pabalo nga may mga evacuees na ngara karon sa paghinakop sang Barangay Payaw. In fact, suspendido ang klase sugod buwas nga adlaw sa Biao kag Payaw National High School Extension, no? Amo ni atong nga report nga ginpagwa sang LGU sang Binalbagan, no? So gina-check na to karon ang linya kay former mayor Emmanuel Aranda sa Binalbagan. Ibaluon ta sa iya kon taga diin ini nga mga residente nga ara sa lugar ya kakun kamusta ang ira sini nga sitwasyon karon nga gabi diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program diri sa Action Radio Bacolod. Ang former mayor sa Binalbagan, ang maninoy ko si former mayor Emmanuel Aranda. Mayor, mayong gabi. Mayong gabi, Yado. Mayong gabi. Salamat kid maniyo sa tempo mo. First and foremost, may mga evacuees dara subong sa Barangay Payaw, confirm na maninoy. Oo, ari na di Yado kag ari gid sa balay eh. Gali ara sa balay mo subong. Oo. Mga pila na sila kabilog kag di na sila nga halin na maninoy. Sa sitio Kampayas, Barangay Karabalan. Sitio Kampayas, Barangay Karabalan, Himamaylan. Mga pila na sila kabilog da nga ara sa buong sa balay mo maninoy. Ang diriya sa aton pila di. Kapamilya. Ang gabi, sa bilog lang yan yung mga pamilya dahil mga pila ka mo. Okay, gina-check sa buong ni maninoy Aranda, no? Emmanuel Aranda sa Binalbagan, former mayor. 33 sila kabilog, danan. Dala na kabataan. Okay, 33 kabilog, individual na maninoy. Individual, o. Kung Ang isip, pamilya, pila ka pamilya dahil. pila ka pamilya ka mo subong da maninoy? Ito ka pamilya. 7 ka pamilya, 33 ka individual. Taga sit Dala kabataan. dala kabataan, taga sitio ano nga manino to, kina ambal mo? Kampayas. Sitio Kampayas, lapit lang na sa Payaw manino. Nga nakalabot sila da sa imo balay man? Lapit kay kundi may umakabi sa Barangay Kabadyangan sa Sitio Tunggo. Sa unahan sila Kampayas naman. Okay. So kung lang tawon ta ang Kampayas kag kung ano man nang lakto din sila maninoy ano man? Hindi, kung ni dala ni nga tadlong nito pagkarabalan. Okay, ako na mo may dalan nga rekta Karabalan. So ginlakat nila maninoy. Ano sila oras nakabot na sa imo balay? Hindi, lakat ni may tricycle sila. May tricycle sila. Sa lakyan sila, o. Okay. Ano ko sila kuno Sila para masipti sila, bro. gani ano sila to oras maninoy nagalin kay nakagabot na sa balay mo? Anong oras yun? Okay. Mga alas 6, no? Mga alas 6, ready sila. Alas 6 ara na sila nakaabot sa imo. So na ang imo man nga mga tao manino dito nag-obra? Ang iba, ang isa ni katawo, ari ni sa akon sa manukan ko. Oo. Tapos, yan yung mga pamilya sa nasawa, ya bla.
Dito sa Kampayas? Kampayas, oo. Ah, okay. So, pamilya sang imo tao na tungli sa Kampayas, no? So, nag-evacuate sila kati hadlock pa sila kung mag-crossfire to Maninoy. Oo, adlok sila. Rio ang bayaw sa ngakon niya, Kwan. Sa ngakon niya tao. Gusto mo may storya, yado? Bautin nami, gid Maninoy, no? Salamat, gid sa tsimpo, yada, kung makahatag mo tag linya, Maninoy. Okay. Okay, sige. Kaya istoryahon ta ang mga isa sa evacuees dito sa Sitio Kampayas, ha? Hello, mayong gabi. Hello, may gabi. Oo, sino gani ni? Si Ani Asong. Ani Asong. Oo, Oo. Pila ton edad, Ani? 43. Oo. May kabataan ka? Oo, may bata ko. Pila ka bilog? Isa. O isa, ho. So, upod mo man sa mga gabi sa balay ni former Mayor Aranda. Oo, Oo. diri. Oho, so pito kamo dira ka pamilya tanan, 37 individual dala kabataan, correct na? Oo. Oo. Ano pwede mo ko masasayan? Anong na-experience nimo dito kaina sa temprano para sang wala pa ni na natabo? Kay galing no, pukabi digto, titungod sa kakulba namon, amo ni nga daw nagkadto na lang kami diri para safety kami. Ang linupok na batian mo, ano gito oras gid nag-start gid? Alas 6. Sang aga. Sa kaga. Oo. Anong lupok na batian nyo? Asod-asod, lapta-lapta, o laka-laka, ano? Sunod-sunod man. Sunod-sunod man. So, ang linupok to, lapit din sa inyo lugar ang sityo Sigang? Medyo layo lang gamay. Dito ng linupok naghalin. Oo, digto. Oo. Alin sa sityo Sigang, pakadto na sa inyo nga sityo, mga pila ka kilometro ang imo pag-isip? 3 to 4 kilometers. 3 to 4 kilometers. Ang dalan, Rap Road, ano? Rap road. Rap Road, 3 to 4 kilometers ang kalayoan. Halin to sa encounter site sa may sityo Sigang. Oo. Oho. So, pag linupok, anong imo paminsaron dayon na ma-evacuate ka o kung may naghambal sa inyo nga i-evacuate ka mo dira? May nag-order sa inyo? Wala? Wala pa man. Tapos kami lang, kami nga siling ko para safety. Gid kay ti damo kabataan. Ti karon pa kadto gabi na, hapon na. Sige gyapon ninok panay. Oho. Amo to nga na lang kami diri pa kadto sa kagitawgan ko ang bayaw ko siling nga para safety. Digto na lang ta sa payaw. Amo to Okay. kuha ya kami sa sa may balay. Sa dito sa may sityo Kampayas? Oo. Gingkwa kamo tinyo kamo. Anong sakyan nyo di pa kadto sa payaw? Tricycle. Tricycle. Tapos ate kay pito ka pamilya da anong ibang nga ginsakyan nyo da nila? Ang iba nagbalik man ning bayaw ko ginhakot liwat tricycle, ang iban ang kanter. Kanter sang Ang kanter sang Iloy ko. Ah. Old kami nga upod. Amo nangin pa namon mga 70. Okay. 70 years old. Oo. So halin ka abot ka mo da alas 6 pag halin nyo to sige pang linupok ka manang. Oo, sige pa. Oho. May mga aso ka mo makitaan, may mga tao ka mo makitaan sa lugar dito, ano man? Anong inyo kwan? Experience to? Wala man, lang, army lang amon makitan. Sa Kilidalan lang kabantay. Ang ginasiling mo ng Kilidalan gabantay dito na sa lugar nyo sa sa sityo nyo, no? Sa sityo Kampayas. Oo. Army ang nakitaan mo nga sa Gadalan. Ganon sila, checkpoint sila, galakat sila, no? Wala man. Dira lang sila gatambay. Standby sila. Pila ka bilog army nakitaan mo to sang nagpakato nga mo di sa payaw? Tatlo lang. Tatlo lang. Pero damo sila guro, no? Oo. Wala man ka mo nila gin-check, ginpang rekisan, ano? Wala lang. Wala lang, oo. Siling mo, ang sityo Kampayas, pagkato sa sityo Sigang, mga almost 4 kilometers. So, kung nang tawon tagli, bationg gudang bakbakanay, no? Oo. Anong nabatian nyo ito nga report? May mga pilaso na, may mga nagkalamatay na, ano? Wala pa man. Wala pa man. Way ka mo kabati. Tapos may kabati ka mo hunis ang helicopter, way? Kaina, sang temprano lang. Temprano. Nakita nyo yung helicopter, way? Nakita lang namon. Pila ka bilog helicopter nakita nyo ito sa babaw? Okay na? Duwa. Ka helicopter. Tapos, sa dalo, mamutong galinok panay. Oo. Okay. So, dito sa inyo nga sityo, manang, may nagkalabilin pa dito? May ara pa, kay do kami lang nauna kagina. Oho. Pagka wala lang po idea kung ara pa damo o kung wala na.
Oho, Kaya pero kami nakauna, gidya kagina nga naghalin dito eh. okay. Pero ang iban to Pagkakita nga iban, may kasunod-sunod man sa amon, nga gahalin man. okay. So kung silingon nga wala naman sila guro ng hulat, ang iban guro tinagamat-amat naman lang guro to halin sila ng lugar anay. Oo. Ate, ano nyo balay to? Kasapatan nyo sino to gabantay? Wala lang. Gimayaan nyo lang to anay. Ang mga gamit nyo to, mga kasapatan nyo dito lang anay sa lugar ito, sa Kampayas. Oo. Okay. So, posible may nabilin pa to nga mga pumuluyo ta. May ara pa paghalin namon. Paghalin nyo to. Pero gaplano man sila, nga madulhog man sila. Gaplano man sila man na, madulhog man sila tani. Wala lang ko idea. Okay. Sige. So, ano na da, I don't know kung ano nga mga pamilya da ang ara subong, magluwas sa pamilya mo yung subong da. Sino nga mga pamilya ang ara da sa inyo, subong? Inang pamilya, Ikles, tapos, or Puhada. 3 kapamilya ara da subong da sa kay, sa balagid mismo ni Meninoy Emmanuel. Oo, ari kami diri. Ara ka mo dira. Tiyang iban niya nga, ang iban din nagkadtong iban. Ara sa may, piyak sa may, evacuation center. Sa? Evacuation center. Din, ang ginasilim ng evacuation center, din na sa nga lugar? Payaw. Sa Payaw, ara na sa Payaw. Proper, sa proper. Oo, sa proper. Okay. Butsiringon, may labot yung ara ka mo sa balay ni Mayor Emmanuel Aranda. May iba yung ara sa proper sang Payaw. Oo. Okay. I don't know kung may ideya ka kung pila kabilog ang ara subong sa proper sang Payaw. Kami diri tanan, Hindi, bata. hindi, dito sa may proper sa Payaw, mga pila kabilog to sila. Damo? Wala lang ko kaano. Oo, damo. Kay dira ya kamo ya sila ni Maninoy Manuel Aranda, dira sa iya balay kuno ya mga 7 ka pamilya, 37 kamo da ka individual, dala bata. 33 lang ko na. 33 lang, no? 7 ka pamilya, 33 ka individual mo na. Oo. Panyapon na kamo way pa? Oo, diri kami na nyapon. Dira kamo na nyapon ati Panyaponan kami diri. Ipanyapunan kamo da ni former Mayor Emmanuel Aranda ni Maninoy. Oo. Tidra na kamo anay matulog. Oo. Dira na kamo anay mapaaga. So, lantawon yung sitwasyon, boss, kung pwede na kamo kabalik to dito sa lugar nyo. Oo. Oo. Sino ka na liwat ng ngalan ta kani? Si Ani Asong. Si Ani Asong. Asong. Sige. Lego bisang telepono kay Kwan, kay Maninoy Emmanuel Aranda. Sige, salamat kita ami ha. Maninoy? Siniki na sa interview ko, may ato pag ito sa proper sa dara sa imo, sa barangay Payaw, may ato pag ito gali? Mayari tayo kay dire subang namong balay mo. Aris to bang balay mo gali, no? Ano? Pila ka, dama mas laman Maninoy? Dala na ni Bandre damo may mga pamilya dis Payaw. Okay. Kung amo gali ang iban may pamilya sa Payaw, dara man lang lista. Pero may arak kita diya sa ang nasinin ng evacuation center sa barangay mismo sa Payaw na Maninoy? May-ari kami di evacuation center yan. Okay. So, ara sila sa buong Maninoy? Oo. Anong ila Hindi lang damo niya do ang sa sitio Tunggo gidya nga dito dulog man. Lapit na namong iba na sakop mo na sa barangay Kabadyangan mong ang dira sa sitio Kampayas. May ara na nga sakop man sa barangay Kabadyangan. Okay. Kay Captain Villa Francabla. So, nagkuhan sa mga eskwelahan, ito Manila gin kagang iban subong yado, suno sa ila di gatik sa ila. Ang iban galinakat lang, ba ginasukat subong pakadto sa barangay Kabadyakan. Karabalan. Okay. Ginasugat lang sa lakyan, ano? Oo, sa lakyan, sa dalan lang. Amo ni oras Maninoy? Oo, kaya nagakuan, nagalinakat sila kay Timano, sila to kataliti nga daan. Plus, sige pa, lupok-lupok kung kisa ate. Kuan gid ang tao, lupit eh. Gani. Ang Kabadyangan, Maninoy, lapit na sa Karabalan. Oo daso na sang kuan mong sang Karabalan, sang Kabadyangan, Karabalan. Okay. Tapos, ang ginasili mo to sa nga sityo sa Kabadyangan, ano to nga sityo Maninoy? Sili mo nga nag-evacuate man? Tunggo yado sa akon tublang nga kuan. Sa akon tublang nga uma. Sa uma mo to na yon?
O, Tunggo, dira. Sitio Tungko? Okay, Sitio... Tunggo. Ha? Sitio Tunggo, Barangay Kabadyangan. Sitio Tunggo, Barangay Kabadyangan. Oo. Ato mo to kanin ako niya bayaw blake, amon tang barangay captain mo. Okay. Ito na sa kwan sa tao na. To, Mabik, biya pang kabla. ti siya to subong mo Ninoy ang nag-aatipan sa mga evacuation man. Sang iban to, ho. Oo. Pero sa kwan. Ara- Sa payas. Pero araw na sila sa proper sang Kabadyangan. Hindi, sa sitio sa Tunggo. Okay. Ato pa to sila subong? Okay. Hindi man delikado kasi sila mo lapit mo na sa Karabalan sa may Sigang. Oo, lapit lang. Lapit lang sa kwan, sa Tunggo mismo. Okay. At least Ang middle na sakop na sang kwan, boundary na sang middle sang kwan mo. Sang Kabadyangan, kang Karabalan ang middle na. oo. Ang ginagasalim mo nga middle, ano na siya Maninoy? Ha? Ang ginagasalim mo nga middle, ano na siya nga lugar? Middle na, iyan na sang Karabalan man. Okay. Sitio middle mo na da. Sitio Middle man, sitio. Ganyan nga ang sitio Middle kang sitio Sigang. Oo, Sigang. Amo na siya. Okay. Damo to mga residente, dahil nga star Maninoy, no? Dara ang lugar? Damo ang nagalistar. Nami na da yan. Kay damo da yan sang, pamalay. Pamalay, oo. Pero amo ni oras, alas 10:19 di sa Riloco Maninoy, may mabatian ka pa da nga linopo? May araman kung kisa daw kwan na blayado, gulpi lang. Ay, gali. Oo. Kaya may report kami ng labato nga may mga pagsinunog na to sang kwan, isang katubuan to sa encounter site eh. Yung siyempre, amugin na nagukid sila kay kwan mo. Gani. Subong kay kwan kay gabi mo. Gani, oo. Ang army, tas subong to lambiyong mo to mo ni oraso po sa reinforcement man ka PNP naton sa lugar to. Oo. Ang ara na subong sa Payaw yung Maninoy, way labot sa balay mo da, sa evacuation center mo da sa Payaw. So, inisatara na kapanyapo na. Kapanyapo nang diri sa amon ng 33 kabilog na panyapo na din amon. Ate, oo. Do, para sa mo lang ni mga pamilya, kasi pamilya mas ang tao, man to kusang imo nga mga, hindi magliliban kasi imo na Maninoy. I heard, Dasal malakas Maninoy, mati mabiguan din amo ida kilala kay lagawan ka. Gani, kakalambot kira taguro sa mga lugar nga ginaminsyon mo ni kaginaminson ko man ang sigang-sigang niyo. Abaw ya do ako ginda ya lalagawan sa pangita damang sa kunadra. Kabisado mo ginang lugar dagali no. Anyway Maninoy, salamat da sa imo kay ginatipa mo dang mga evacuees nga ni dito sa encounter site. Depende na buwas kung makabalik sila to kung hindi anay no. Depende na. Diri sa amon, di okay man. Diri ka sa Payaw, may evacuation center man, di okay man. Oo. Kaya nangapag na di si Engineer Rolden. Engineer Rolden. Oo. Sang, isang mga food pack. Oo. Diri. Oo. Engineer? Rolden bala nga, amon sa Anquanda sa Talbagan. Oo. Sa disaster bala. Okay, nakatag sa food packs da. Oo. Ate, very good. Panatag na siya kay amon midwife mismo kagang amon barangay captain di. Oo. Sa Payaw among nag-coordinate dito. Ate, very good. Panalaan natin sila sa kwana, wala man problema. Oo, kung sabagay, hindi isa pa problema da kay ara ka gid ay. Oo. May bugas pa man si Maninoy. Anyway, Maninoy, ang matiko ang Biaw kag Payaw National High School Extension daw suspendido ang klase buwas? Sa kwan nanay, wala klase, tungod sa kwan. Oo. Tungod niya ka balokang Payaw ni Ado, damo siyang taga Biaw nga dirigil eskwela mo. Ay, gali. Ginpa suspended lang nila na yung kwan ng klase. Ati mayo man para sa safety mo sa estudyante. Oo. Gani, oo. Sige Maninoy, base buwas saga, maka-update ko na mo kung anong development nila. Ma-keep in touch lang ko na mo anytime Maninoy. Sige, kuya. Welcome. Sige. Maninoy, Emmanuel Aranda, salamat kisantay mo dara sa imo, kag kay Maninoy, regards lang ko da. Okay. Salamat Maninoy, salamat gid, kaghalong ka mo da. Thank you, Ado. Okay, sige. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service.
Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Dayabit ang former mayor sa Binalbagan na former mayor Emmanuel Aranda. So ara dira ang mga evacuee sa iya halin to sa sitio Camas, ano to? Camyas nga mga evacuees sa Himamaylan kaya nagatinuparay mo lang sitio Camyas kag ang sitio Sigang mo sa barangay Carabalan. Di mayaman kaya safe and sound ang importante din safety sang kabataan mo. Iti halos manggagmay dirang ara sa mong sa balay dira ni Maninoy, Emmanuel Aranda. Ara man sa pagkatipan ni Maninay da. Di mayaman kay pito ka pamilya, 33 ka individual. Way labot dang may ara man da iba nga evacuees sa evacuation center sang Barangay Payaw. Ti suspendido anay buwas ang klase sa Biao kag Payaw National High School Extension for security reason para ina sa safety man sa mga estudyante kag mga maestrada. Na-check na sa action dyan Diaz action Oliver kung ano ang development dito sa mga evacuation center sa Gawad, Kalinga sa poblasyon sa Barangay 3 sa Mamaylan. Kamusta na to? Kapanyapo na sila. Ano mga bulig na extend sang city government kay Mamaylan da? Kung ano ang latest development dito nga nakuha ni action dyan ining gabi direkta mismo sa encounter site para maangot na niya sa interview natin bagulanggid kay former mayor Emmanuel Aranda sang Binalbagan. Ari sa action dyan Diaz from where the action live report dito sa Malaysyonal sa Mamaylan. Action dyan, kamusta ka mo dahalong? Action Eric, live kita sa buong diri sa may evacuation center sa may Gawad, Kalinga sa Kopeni sa Barangay 3 Poblasyon sa sunod man sa Himamaylan. Diri sa likod ko, adodo ko ng live na ito naka-connect na. Okay. Susubong naman ito ni On. Ari ko diri sa may entrance sining evacuation center. Lapad ni siya, may pagka-James nga itsura action Eric. Okay. And then covered court siya, no? Covered both silingon, may ventilation, may suga, kasanag sa lugar. Okay. In terms of electric fan, do sufficient man ang numbers sa electric fan nga nagkabutang diri sa area. And then, ano siya, do sunod-lon pa sa from the proper mismo, antis ang plaza, sang barangay, sang sunod si Mamaylan. Okay. Ang dalan, pataklad sa may Barangay Carabalan, mga most likely, mga more than 2 kilometers ang imong adlaganon. Okay. Then sa right turn, meron do isa ka gamay gyud sa dalan pasulod diri sa may evacuation. Kumbaga hindi din sa security sa dalan lang. Sulod doon ini evacuation area. And then ang tubangan sa evacuation area do may pagkatalamnan siya. Okay. Kaya may mga tuba, mga puno direction Eric sang saging. Wala katanom, no? Okay. And then do wala na kanay siya install guro or open, no? Iyan ka sitio Bahay, Barangay 3, Himamaylan City. Okay. Bali ginakabi kini sa regional evacuation center. So dali nakastay kay Kumo, dali na ginaplastar kung gina-station ang mga food packs ng DSWD. Dali man yung City Social Welfare and Development Office at iyon sa mga emerhensya. Aha. Dali sila nag-opisina o dali man conference room. Nami man, May mga prayer room dali. Kompleto na din, may mga shower room. Okay. May for women, for men. Very good. May clinic area man, no? May clinic action, Eric. And then, may ari diri children's area. About sinong diri gatiner ang mga kabataan. Okay. Then may ari diri mga storage, hygiene kits area, family kits, may kitchen area man, may Kompleto, dining area. Kag may aras ang CR para sa mga lalaki kung gusto magpaligo, magpagawa sa higko, action Eric, tanan-tanan pwede. Very good. So ang natabo sila diri, from the barangay proper sa Barangay Carabalan, nandito son ang local government unit, kag ang City Social Welfare Development, sa pagpupunay ng Evergrace Castro, kay sa ilog sa nang evacuees, diri sa area mismo, sang barangay, o sang evacuation, sa Regional Evacuation Center. Okay. Sa inisal na itong report, yung nakuhagikan di sa Abyan, kay may kilala, ito di sa una sa eskulahan, nga graduate ng social work, diri sa obra sa may DSWDO, nakakuha kasi sa data, ang data so far, ang nagatinid diri sa evacuation center, nixlado na ni kabataan, senior citizen, minor de edad ko na no action Eric, 458 individuals. 458? Yes, 458 ka mga individual ang nagatiner diri no sa may evacuation center. Subong nga gabi, ini ginakabugusan
sang 101 ka mga families. Pero according kay Nadri si Rizal atong report nga nabaton, may chance pa rin nga magdamo ang numero. Kaya kung makita naton, may nagapila pasubong nga gabi, and sila ni ang nagapaidalom sa profiling, magsiling sa profiling, ang ilang mga data information angot sa ila, gina-record or gina-file action ereka, and then amo na ang ginakuha nila sang data pagid, no? So, para ma-make sure nga kompleto ang mga data or information na nagkakagather rin nila sa area mismo. And then, ang ilang din ginagdaan, may mga folding bed sila, nga ginagdaan, yung provide man mismo sa local government unit, may mga foam, may mga kompleto man may ariman direction erect sang mga hapon, may mga dalaman ng iban. And then, ang nakita ko di, in terms of stomach development sa mga evacuees, Why problema? May kanon na sila nga gin-serve. May mga preparado sila din nga mga pinggan. Food packs. Plastic ni sa nga pinggan. Ang nakabutang diri kundi ko magsala, may noodles, may cup of rice, kag may gisa nga sardinas. Ang kutsara, tinidor, preparado naman. Ang pinggan, ari naman din sa area. So, pwede na nila kung sino man niya po, nagkuha, pwede gid. Nagka-station na. And sa likod sinidri action Eric, may man diri ang food packs ka DSWDO, may kaso por kaso kinanglanon, siguro most probably panagtag man ni ka local government unit. O sa CSWDO, no? Ano na siya? Ang taranda diyan nakapanyapo na halos. Councilor, hindi man. Councilor. Ang taranda nakapanyapo na da halos. Yes, tara nakakaon na action Eric. At mga kabataan, ang iba nakaplastar na no? Plastar man tulog? Ang iba wala sang folding bed. Ang ginagdaan nila, mga banig, dala mismo, may mga habol, dala nila. And may ari din na galala, and local matchag, especially may mga edad-edad na. Sa stage sinidri, kaya may ari din lo entreblado nga gamay. Dili naka-station nga ang iyaka City Health Office. Very good. Ay, kung gusto mo magpa-check up, kung natawon ta gali dyan, yes, kung natawon ta ilagali ka evacuation center, ito halos preparado ka gali, no? Preparado na diri sa area, kay kadamo di sa mga offices nga ginagamit nila. And then sa pangistorya na ton kay na, pag-abot diri, naka-station na nga daan na kinanglanon, amo ni mas maayo nga diri kin silo, lapad siya, hindi siya magutok bisan guro 1,000, hindi siya magutok. Gani? Kaya ang tunga gani ligwapa. Ligwapa din tunga. And then may mga bangko gagin pamutang. Problema lang di kay hindi sufficient ang numbers ang mga folding beds siguro na kinakunang. Kaya sila mo maglao na luntad ring encounter. Gani. So siguro mo pa na gin-address din nila. Kung sa bagay dyan, wala naman ang problema. Magturo sila kaya halos do kalimpyo mo na ng salog day. Limpyo kay do bag-o lang gini siguro kinbuksan man. Gani. Ang pinta gani mga bag-o pa, ang ibang mga offices were not yet open. But sila close pa, pero may mga proper instructions diri, no? Every time nga may kinanglanon instruct, command ka may microphone. May naka-install nga speaker sa palibot diri sa evacuation center. Kampyo, no? Tahom, no? Pero balikan ko lang, ang mga areas diri, actually 5 ka mga sitios sa area sa barangay Karabalan, ang ari diri, plus isa ka sitios ang Kabadangan. Kaya istorya mo si former Mayor Aranda, namunoya ang sitio Tunggo, sa may barangay Kabadangan, may ibang yung evacuees nga ari diri. And then sa area naman sa barangay Karabalan, may 5 ka mga sitio, ari ding sitio Medel, sitio Poblador, sitio Sigang, sitio Campayas, kag sitio Yulayla. Diri sila gintang silo, pero accordingly, may iban man nga mga evacuees nga nagatinera sa ilang mga himata subong. Sa ilang mga pamilya, sila nga mga abyan. No nga dito sila nagstay o nagtinera temporarily. Sa may site kaina, na nakabati pa kita diri pila ka mga sudasog nga paglupok, labi na sa nabukid nga porusyon diri action Eric. Pero according sa mga residente, within half an hour, we can reach the area sa Barangay Karabalan from our site. Kabalo ka, lapit na niya sa may poblasyon o sa proper sa mga ilan, ining evacuation center. So nagaling din sila mga panimalay, ginbayaan dito nilang ilang mga balay, diri sila nag-lock sa area. Actually, kung magsulod ko diri sa may center, why masyado signal? Wala ko sa monitor. No, may signal, ganit wala monitor,
di sa may gate, no? Sining evacuation, o entrance evacuation center. Pero damo, nakita dali may makita, may mga gulang o may mga edad ng iban, no? Jan, Yes? may nakita ka daw ng mga opisyalis sa syudad? Ako na isa na to, sir, looking for may, pero ang information ito na to, I don't know, verified or update na, tika wala din si Mayor sa local sa no? Ng city councilor? City Councilor, wala man dire. Okay. Vice Justin, ginatry na itong contact that is not around. Pero initial report, ding city administrator, Okay. sang LGU, ara sila sa opisina, and then, ang ibang pagid, no? Sino sa ma'am? Kapitan. Si Kapitan. Kap, ng gabi, Akson dyan sa Akson Radio. Sige. May check pag sa Kapitan. Kapitan na sang barangay Karabalan? Oo, sa Karabalan ng area. Okay. Nanaog din sila guro nagpatakla din sa itong lugar. Okay. Ginatry naman talaga check bala si Ma'am Evergrace Castro, Oo. ang Social Welfare and Development Officer sang sudad sang Himamaylan. Oo. Kung may mga additional di sang info diri gilaki kasako kay sila bigaluto. Ay, gali. Ato sila sa sulod sining dining area. Oo. Sila to galuto sa sulod kay ang iba nakson Eric nga manug-abot amo pa ning gina-prepare nila. Kung mo dyan sa imo information, amo ni oras, so may nagalakat pa, ay information to na bato, kina ni Maninoy, kina Mayor Alanda, nga daw may nagalinakat pa, kung ka ginasugat, ano sa mga official to, ano man? Hindi kaya actually, hindi lang ni among evacuation center. Oo. Ang information na isa ka area nga may mga evacuate man to na nagtinir. Okay. Ang isa dito dira sa proper sang barangay. Nga Okay. medyo line na sila para magpanaog. Kaya kapag kami naka-checkpoint na nada sa may antis ang proper, hindi na po ka-penetrate ang sinuman. Daan sila staff, kami ara na naka-station nga 2nd Negros Occidental Mobile Force or Provincial Mobile Force Company. Nga ara direction Eric, and then sila ni ang nagabantay to make sure nga hindi pwede ka lakat sinuman ka guaray temporarily while under control sang militar ining nabukid na porson dira sang Himaylan. So muna nga sila diri ang bantay, no? Okay. Muna siguro after kita after this one we'll try to check the area. Kaya according even the police wala pa ito nakataklad akson Erika. Kaya kapinan natin, anyway, aminado man ang Philippine National Police, na istorya man natin kay na si Police Major Randy Babor, ang Deputy Chief of Police ng Mamaylan TNT, and according sa iya, most probably ang police siguro kung mag-clear ng area, and then may go signal na to penetrate sa babaw, dala sila that time makataklad. Pero subong, ginasecure nilang vicinity ang palibot ng syudad. Ano lang ang palibalo sa publiko? Sa syudad ni Mamaylan, wala isang threat or disaster or problema. Ang peace and order, diri tawhay gidya diri sa poblasyon, diri sa proper. Kay bandala may mga misperception or misconception sa sining tabo. Digto lang ya sa bukid. Kaya ang bukid layo pato action Eric. So diri sa lugar wala diya problema. Kabi nila kuno diri sa patag gaginamo wala. Ang peace and order diya secured sa PNP. Ang ongoing yung encounter sa bukid to ya. Which is too far from the proper. Most likely, ang maganda nila, an hour, isa pa ka oras, makataklad ka to, and makalabot ka dito sa may nabukid na portion sining area, no? Sige, be, try to, be. Malibot na bang, try to, action Eric, no? Pasinsa ang isamang signal. Sige. Malibot kami dire, matry kami, no? Pulo kamangkot sa iban. Dito pa nga sa piyak mo, meron din may nagatulog-tulog na, may mga bit-bit sila nga mga ido, no? Ari si nanay, may bit-bit kaning tinapay si nanay, oh. Ba siguro ginukom ni si nanay, makutondo ni sa betong din sa lalim. Ay, may gabi. Din ka mga kisyali, nay? Sa Sigang. Sigang? Kaya nasa encounter, di ka masinyo balay, or ano? Ari kami sa Piyak lang. Ano nga sa sityo man? Nang Sigang man ako sa kay Kadusaan ni Ingo. Ang trabaho ka mo that time? Oo. Kadusaan dito sa Talyer. Ano oras ka mo nag-evacuate ng galing to? Singapon ne? Oo, sa ako na lang, Ed. Oo, Singapon lang eh. Tigang rin nagsunod. Isang lino sa nga ako sinigang. Kisugat ka nila? Nagsunod sa nga ako sinigang. Kasi ang silipin na nga na maupod ka, mabakit ka. Umuulan din niya sa kabala naman.
Iyo lang mo sa kabalan, sinila ko doon, dili naman sa Mailan. Hindi mo ito balay, may, sino may nabilin to? Wala. Wala sinabilin. Sila ka makabilog, sino balay ka tinirnay? Ako lang yung isa. Ay, ikaw lang yung isa? Oo. So that time, sa kanilok panay, kapag galing nyo kanilok panay, so wala naman. Why na? Why naman? Why na? Pero lapit ka mo dala sa encounters like this? Oo, sa kanayon na yung Binoy. Ah. Ano, saan ini Binoy lahat? Okay. Pero may isang antes ng encounter, may nakitaan ka mo ng mga armado na daw? Ano ba naman, kiwan mo ko sa panahon, wala yung peaga pa, duro mga lasit, lagot ko. Ako na nakaligad ya. Ako na ligad. Ay, kung nakakamalo ko na nung oras mga kanila. Okay. At least, may mga kasapatan ka ito na nabili, wala man. Ang bata ko raw, Isa ito na ganito mga sapat. ito para, mamalay talaga kong siran. Ayos yung kamay. Ano to sapat yung nabilin? Mga kasapatan nyo gali. Ang pangigot niya lang to. Pinaigot nyo lang. Oo, pangigot niya lang to. Secure nyo lang antes ka mo magano, anay, na Ay, bastado to. nanamog si baboy. Nuwasin kambing, hindi para karbaw, hindi para kabayo. Hindi para sinutog, pinanay, sa kamuda, kay malakat na ba? Hindi sa ako lang. May mga dala ka mga mabayo, nay? Ako may dalamag niya yung bayo, ting sa kapanin. Dala ka manid. Ano ko nung ambasin nyo, mabalik ka mo ito pagkabukas, ano naman? Ambot na, way ko kabalo, kung mabalik, boss. Oo. Dati pero dari ka mo na may temporary man siner. Paano din may higdaan ka na may folding bed ka? Why? Why ka folding bed? Okay. Ano ka yung ngalan, nay? Erlinda. Ha? Erlinda. Erlinda, ano yung apelido, nay? Balangaw. Balano? Balangaw. Balangaw? Pero Balangaw. 75 ka na? Dinanay, Erlinda, Aksyonerik, Kapanyapo na kapanyapo na. Gani, kapanyapo na ka mo, nay? Oo, tapos yung kinyapon. Ano itong ginapagkaon? May kanon? May sardinas? Oo. Okay. Pero ang ibang nga gamit na ginhatag sila sa inyo mga provide, mga sabon, wala pa man. Why? Away pa. Sige. Si Nanay Erlinda, isa rin sa mga evacuates dari Aksyonerik. Lagi bakot ba si nanay ba? Nagapungko, no? Bakot ba si nanay? Anyway, may police naman din na naka-standby sa buong gabi. Okay. Ari naman din PNP. Oo. And then, diri sa stage, may nag-conduct subong sang pagkuha blood pressure. Very good. Nagkuha sila sa blood pressure. Namigi. And then, diri naman niya sa may dalom, ongoing ang ilang profiling. Ginatry tagin makitaan lang si SWDO. Galing kayo, wala agad yung CSWDO sa area pa, no? Sa subong ng mga trinion. But siguro in a while, malapot na ton sila. May pila din ka mga force multiplier. Eh, na doon na nagabot na to di si certain Sir Valihera. No? Sa kapitan, ginatry natin kay natin ni Duka hagok. Hindi kay kapitan, bisan gamay lang haw. No, ang kapitan si Karabalan? Oo. Ano, hindi siya magambal? Wala. Pagid saya to sila guro sa Sulodo sa may opisina. Do ka alop kay kapitan sa Midjaw? Do kagina pa na ganyan ginapamita sa nga agabla kay wala gito na interview ni Aksyonerik si kagawad ng tila na interview. Gani. Ginatry na to, no? Kaya para mabalala kung may nagkarabilin pa to digto sa may babaw o kung ari na ditanan. Importante din mga balaan tatong sitwasyon siya nga barangay ito pagalin niya to. Gani, ang mga tayo na aton man. Uya si kapitan sa Karabalan. Sino kapitan sa Karabalan da? Ang mga ganyan pamangkot, kuman dola, hindi man sa magatag sa pangalan. Oo. Pero we're trying, Doon gaya, basi mga available ang ilang linya, mga taga CSWDO. Doon hindi magsabat, doon hindi mangambal si Kap siya sa, doon hindi mangambal si Kap da? Matya ko si Action Dorel, kita makapambal siya mo. Gani man. Anyway, Kamu nga doon ni Papang, naka-stabak development na? Kami nga doon? Oo. Sigurado, alay namon, ang tis kami magtaklad, kaya ba namon, balbalala din na karumbisan, mag-sa panibuas. Amo nang sigurado kang Pio. Si Papang Nixon upod mo? Oo, Ate, very good na. Si Papang nga, mga batok na sa rutay-rutay. Oo, kita mo kinangagay-dag-idag na kami, kumpi, bati. Oo. Bati, ginatry na din si Maman. Wala, hindi balaya si Ma'am, si Ma'am Evergrace, sa tusya. Sino na mga taga ang nagapunong ko sa lamisa, nagaprofiling na Amo to, nagakapyo to? Nakaputi niya, Hindi na sa. Naka-blouse. wala siya naka-PS. Okay. Sige, thank you. Bilang kita ako rin si Ma'am Evergrace, nakaputi nga naka-blouse, gano'y gusto do. Nakaputi, Hindi pag iuntatan, tub-tub nga, hindi na sa natin na istorya, no? Si Ma'am Evergrace. Importante, hindi mo kung ano din ginapreparar. Pero kung ako ba lang tawon, klasado,
Aplastado. Ang importante tani si kapitan sa Karabalan tani makambal tani kung nung sitwasyon to sang iya nga babaw to sa barangay Gani, ato sila guro sulod to yo. Nagos kapitan groy. Amo na Gani. amo na tong lukpanay sa iya nga barangay way gisi ka pakitaan da sa media da kita nanon tamatan iya statement bla fairness mo siya da. Ato sa sulod si ma'am. Si Ato ma'am sa sulod si ma'am Evergrey. sa di nga sulod na isli mo nga sulod ba sila pet na sa sulod. Hindi nang ara sila sa may stock room action area. Stock sa room? storage bala. Ah. Ari kasi sa may dining area. Si kapitan- si kapitan? Masulod tigid to. Ano na dayaw kalan ana da? Action area. Kalan ana da oh? Oo, kalan anis ko bang na mo mga bata gani ho. Sa amo na panyapon mo. Oo, yung dalaga. Ya dalaga mo si ano yun, no? Ang ila stock room na mo nang abre na subongo daw roll on roll off. Oo, amo na sa stock room na sa sulod. Buko damo Tapos magli preparado sila. damo maglila stock oh. Oo, nakapreparar no ang CSWDO sang Himamaylan in terms sa mga gamit nila. May mga relief supply, kabaro ka, di ba maging downgrade ka, dumdum ka to sa bagyo? Oh, gani. Di ba maging pang downgrade? Mayong city government si mamela kadto ka preparado yagli ko ni kaso may mga amo nang kaso. Oo, preparado sila may harap pag sila yung mga boxes sa sulod. Gani wala. No, mga kits nila. Boxes na nga iya ka DSSD, ano DSWD? Oo, DSWD gid. Okay. Ari gid tanan si amo na naging ginabrihan nilang area kay kabalo ka action kung bilog ni nga roll up na nawag nila, Oo. abrihan mo, hindi na din nagdaan. So temporary, isa lang anang ilagin abrihan kay para matulugan ang kilid, risk Hindi palibot. ka da pwede ka No? lida sila stock room na oh. Basta na si ma'am da. Kalapag, yung stockroom nila, magsulod ka di. Oo. Puno ko ni gamit, tapos punta to. Oh. No? Anyway, diyan ay mo ang imo informasyon sa babaw to nung latest to sa babaw to ang According lang. kay Brigadier General Inocencio Pasaporte sila nga gabi ng update siya. Sige pa ko nagyapon nila nga pag nilagsanay. May mga nilupok pakita kanina batihan Diri ibisan diri ka sa proper. Oo. Bation ang tagsing sa nilupok action area. Ito. Dapat diri may proper nga area pero hindi siya asod-asod. So bagado ka sporadic lang. Kasi ka sporadic do utod sa. Gani. Pero expectaron mo nga sige ina, no? So Kaya mo na nga, posible ba ang si area Oo. under pagid sang security and control sang Philippine Army. Oo. Kaya mo na may takbo pa kayo na before na at least na una mo interview ang sa may binalbagan, report na ton damo evacuate sa may proper mismo sang barangay Payao. Okay. Ibandig to action kay diretso kabalo ka boundary na namong Oo. after sang Karabalan kabadyangan dayon after kabadyangan naman ang boundary nila sa may Biao Dampi. Oo. Sa may binalbagan na ng area. Pero diri sa may Himamaylan, ari pa man diya ang PNP Ang kapitan sa Barangay Karabalan si Cap Mildred titular. ang lalaki nga dakuon. Ambot Cap Mildred, kung sila ka Mildred babae eh. Okay, Oo, sino si na kay kapitan di sa kuno, pero I think it's technical ko sino ng kapitan nga Oo. diri siya nakabantay sa may palibot. Ato yung interview mo laki na to si nanay, Ayan, laki na naman, to. Balik ito be. Okay, kay mga bulong balakson kay ga-provide silang bulong kay preparado man di sa bulong ang Himamaylan. Babae gali kapitan da si Kapitan Mildred titular. Okay, wala di babae nga kapitan sa dalom. Away. Kay basi actually kato sa sila sa may proper kay baro ka gina-hold ko sila mong Oo. iban. Bisan garo mga barangay official at sa babaw. Kaya ang ilang nga checkpoint sang PNP layo actually sa proper. Hindi ka gid ka penetrate sa proper na subong sa barangay. O dito sa may barangay hall. May mga- wala ato sila subong. Diyan may mga na-trap to kuli nga mga pamilya pag sa may sitio middle to kung nagapangayo bulig rescue. Yes, exactly. Amo na action Eric ang rason kung nga wala nila temporary pasudan PNP. Kaya wala sila kabalo kung ano ang control dito sa babaw, kung paano na-trap, ano ang manera, wala nga na-trap ini. Kaya ang Valderi Saton, siyang taga-local government unit, ginatry nila contact ang barangay or kung sino man ang authority. Oo. Kaya kung may kabalo ka, tanan, under dapat nga kagid permission sa sa army subong, kaya sila na-control sa Kaya area. may mga residente dito nga tani siguro madulhog man kaya kiti na-trap to sila sa may sitio middle. Tiga mga sila to bulig rescue galing kiti. But anong sitwasyon to? Kay may mga info kung ano may mga armado to nga palibot sa balay nila. Iwas na kabalo kung military o kung NPA. Amo na sa action Eric, bawal to rin subong ang any movement sa may Yeah. babaw.
Kabudlay ka dito magbalik Hindi saka. ba isang militar, ilabi na gabi, dito. Gani. Kung nagwa ka to si Mabalay, ang problema, di ba lang identification, Delikado. ano nga personality. Kung ako yung ganyan, hindi ko na rin magwas balay ganyan, papagan na lang kayo kung gusto kaya mo. Ang advice nila, temporarily, is ang area secured, dra ka lang nila safety mo balay, unless otherwise, ang militar mismo ang makuha si mo kag mapagwa. Damo ng ilang advice action, Eric, no? Okay. Sige. Anyway, I will try to check dugay-dugay. Makita kami ibang yung location. Basta maka-update kami lapit-lapit sa may checkpoint. Ang bati ko do, Jan? Occidental Mobile Force, Provincial Mobile Force Company or Battalion. And then i-update namon karon action Erika. Kagang augmentation, kasi makita kasi de karon kag may update si Brigadier General Inocencio Pasaporte ng Philippine Army. Okay, so action Eric. Jan. Action Eric. So ano man masaka. Hindi ka mo to na magbalik, ano ka magsaka na ito kay gabi ni delikado. Well, i-assess na rin namon kung makompleto na din namon ang detalye sa evacuation. Assess na namon na kung either na mag-check kami sa payaw ng area, anyway, alulutsan naman isa, or i-penetrate naman ng babaw kung with PNP na. Kasi kinalaman naman secure na yung lugar action, Eric. I would suggest siguro na kung gusto nyo magsaka ito sa lugar, paaga na lang siguro para nga makita nyo bala yung dalan. Oo, gin naman ang most probably nga matabo. So ang magwa dira karon ano ba tiner ka mo sa mamaylan anay dira ka mo tulog? Yes. Ati good. May mga kwan man da. May mga kwan man da guro, may mga lodging house man da guro sa kwan. Sa mamaylan. Bisan dili lang kami karon sa sulod pato, kay problema yan. Dira ka guro pwede ka mo tulog dali lisensya lang pa sa sa At least libre pa pamahaw pagkaaga. Mga agaw ka di folding bed, di man ay maluoy ka man di. Long lang ka mo ni papa ka I would suggest siguro pagahan nyo lang guro da siguro action dyan magsakak yung mga plano nyo gid man i-try na mo na. We are assessing naman ang situation kay diri sa evacuation center damo pa sa ginabot. Ano naman may nagabot naman gana isa ka drum truck pero hindi niya mga tao, hindi mga evacuees. I think mga relief goods, very good. Pangdulong diri. So mga dyan ako dyan suggestion, I would suggest lang ko sa inyo ni Papangda, paagan na lang kamuda kag kung ano man ang sitwasyon buwas sa aga, kung pwede naman lang ka may clearance, pwede ka mo to kasagas babaw por problema ini nga gabi ka delikado, di lagi tagas tubo da kuno piak lang tagas tubo da. Gani. Sige, for update action Eric Duvergoy, mabalik ko da kung may mga available di ka mga new development. Sige. Ikan diri sa Regional Evacuation Center sa Barangay 3, Surad sa Himamaylan. Live report, diri sa aton ang special assignment with action Papang Nixon Tahom, ang ka-aksyon yung aksyon Jan Diaz, una sa barito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon radyo. Salamat kinaksyon dyan diya sa reporting live dito sa evacuation center sa Barangay 3, Poblasyon ni Mamaylan City. Gawad Kalinga namin sa ilang evacuation center si Mamaylan. Believe ko sa mga oficiales da sa Mamaylan City da, sila mayor da, sa mga city officials sa Mamaylan. Kampiyon sa ila sining Gawad Kalinga evacuation center Katinlo, Kaligwa, Sanag, kumplito sa facilities. Kag ara dara ang ila sining mga inog bulig tawo. Congratulations Kaya kung ko nakita city official na sa ila evacuation center ang kapitan sa Barangay Carabalan kinatry mo tali nga ma-check ni aksyon Jan Diaz da si Kapitan Mildred Titular kay gusto taman tani to ipase sa iya ang sitwasyon to sang iya nga mga pumuluyo to kay may mga report kay may mga natrap pa dito sa lugar sang Sitio Midelho nga nagapangayo bulig riskyo. Aling kati ang mariskyo kung may arakid man hindi mo to dali-dali ka penetrate kay ginadilian to na pagsaka kagati amo ni iwas lang kabi na kadelikado. Anyway, ang mga development dira kay si Action Jan Diaz kag si Action Papang Nixon Tahom dira iya matiner si Mamaylan dira sila in short matulog.
para ba sa aga pag pitik sang orasan di ko na pagbalik sa kagahon ni Action Rex Kantong, at least may mga freska kag first hand information na makuha dito kita sa lugar sang encounter site sa Sitio Sigang, Barangay Carabalan, Himamaylan City. Ang mga report na ito sa ato sa correspondent gin paiway talang anay tungod sining mga development kag report live dito sa syudad sang Himamaylan. Magabalik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gaulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gaulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga skila. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana, ano nang kuya, ako makulang. Eh, yung may pigado, tas, kay, ano ko sila, mandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Yung ang ginagamit ko dyan, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap? What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga bigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh,
Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Polo pasensya sa aton nga mga viewers sa Facebook Live ta. Huwag ko matagaan tsimpo nga ato sa nga greetings. Pasaylog kag pasensya ha. Buwas bawi ko sa inyo Kaya na kwal kita sa update dito sa encounter sa Himamayla no. I-recap ko lang yung resulta sang kuano sang STL tatlo ka draw. First draw kay na 35-33. Second draw 13-15. Third draw 24-19. Ang lotto result sa 649, why sa may nakakuha sa jackpot price nga 130.7 million. Resulta sa 649, 20, 2, 41, 17, 22, 4. Sa 642, jackpot price, wala man siya nakakuha, 31, o 32.9 million pesos. Resulta 642, 10, 9, 14, 16, 28, 39. Okay? Bawi lang ko buwas sa itong sining mga greetings sa Facebook Live da. Pagi sining mano nagsalat patrol program sa Webes edition kita magatakop, balik kita Biyernes buwas. Atong sining mga patrol lang yun at reporters in action. Palagi ko ng gabi sa kay Action John Diaz, back to back action papang Nixon Taha, mga itong piloto sa Patrol 1, Bravado Patrol. New Center Action Del Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pazon, backup Security Guard Tulog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa ngalan sa Station Manager Nona Dimala Magbanwa, Production Chief Director Action Rex Peregrino Cantong, ang inyong lagat ang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Rick Magbanwa, si Ring Adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang milong nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.